And guys, ayan ang re-repairin namin structure. So butas na, corroded na. So ngayon ang gagawin namin, papatsingan namin yan. Itong papatsing namin na plate, yung plate na pampatsing ilalagay dito. So ayun, may blanket na, fire blanket pang salo ng baga. Yan guys, medyo masikip yung area, kaya no choice. Yan guys, fit up na. Yan guys, fit up na siya. So ngayon, populwet ko na. Ayan. Wala na yung butas.